Ayan guys, welcome back to our YouTube channel. Actually, may part to tayo ng bakit sinusundan ng mga sisiw ang kanyang inahin. So, darating lang namin guys, maganda talaga siya. Tignan po niyo. Still drive me crazy. Ayan guys, so dumating ang aming order. Ayan. Actually, this is early dinner para mamaya magpapahinga na kami. Ang habol namin dito is pahinga. Walang signal ng cellphone, so okay lang. So ito yung food namin na in order. My strawberry kisses, I could fly through the wind. Sarap. Saan ka pupunta? Ha? Saan pupunta? Dito sa Cloud of Wings. Wings of Cloud pala. Saan ka pupunta? Dito sa, Cabana 1. Cabana 1. Pasok po kayo. So, ayan, ang Cabana 1. Ay! Dito po kayo sa room number 1. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Guys, nandito kami ngayon sa aming cabana and maganda talaga siya kasi malamig. Walang signal ng cellphone. Kaya talaga makakapag-bonding kayo kung kayo pupunta rito and talaga maganda yung kanyang view. So, ayan siya. So, itong cabana namin is good for 2. Ang 2 tao lang. Talagang sakto lang. Sakto siya. And may common CR doon sa baba. So, ayan, banda guys. doon. Yeah. Ang lamig, guys. Malakas Walang ang hangin. kuryente. Walang electric fan. Kasi walang kuryente rito. Naka-solar lang siya. And pansin ninyo, ay nakailaw yun sa may puno. Yan. Sa may puno. Makikita niya yung ilaw, pero solar sila lahat. Yan, ang hinahangin. Sa hangin. Sabihin niyo yung mga puno, magalaw. Kasi malakas ang hangin. Maaga pa, pero mahangin na, malamig na. Sigurado mamaya, mas malamig pa. Kaya nagdala kami, as per the recommendation, nagdala kami ng blanket. Hello guys! Nandito kami sa kanilang small cabana. Ayan guys, dahil sobrang lamig, malamig din.
the night for us. Isa lang naman po, guys. Anong masasabi mo, Dad? Lamig. Pero, Okay. Maganda rito. Sarap. Madilim. Ng ilaw. naka-solar light lang Solar kami, lang. guys. Ayan, solar light lang kami. Ayan, may dala kaming tea para din pampainit kasi may thermogenic effect siya. Nanghingi lang kami ng hot water. So, ayan. Hindi na kami makapunta sa labas kasi malamig. Tsaka madilim. Dito kami sa aming loob ng kabana nasa higaan. Ayan, inom pa more. Hindi po kami nag-advertise. Baka nangin. Ano ba yung pulutan natin, Dad? Sipol. Wala kaming pulutan kasi bawal magdala ng pagkain. Pero pwede pa. Ayan. Guys, wala kaming dalang scooper. So, paano natin shake? Takpan. Yan ang chaser. Chaser namin yung Herbalife tea. Ayan. Kailangan ma-discover tayo paminsan, guys. Ayan, guys. Inuman tayo. Dahil malamig. Cheers. Cheers for good health. Pero beer, minsan-minsan lang po. Once in every month. Cheers. Lamig, guys. Sobrang lamig. Madilim. Pero may nagbibingo. Ayun, isang grupo na nagbibingo. Pero may curfew daw dito hanggang alas 9 lang. Bawal na maingay. Guys, 8 o'clock pala ng gabi pero parang nasa mga 11 o'clock na ng gabi dyan sa Manila. So magtahimik kasi rito. Makikita mo mga ilaw sa malalayong lugar. Gaya na no. Nasa kabundukan pero may mga ilaw. Ayun no. Ayun, napakadilim. Lamig, guys, papasok na kami. Good night. Sipunin. Oo, good night, guys. Morning, guys. So, ang sarap na umaga kasi talagang ang lamig. Pero wala siyang clouds ngayon. So, good luck sa akin. So, mag-tea muna tayo kasi may free breakfast sila. Actually, wala kami ng blender kasi walang kuryente. So, mag-tea muna tayo dahil sobrang lamig talaga yun. So, anong masasabi mo, Dad, sa lamig kagabi? Sobrang lamig. Napakalamig. Ang hangin. Ang kuryente. Oo, walang kuryente kasi Nakakasilaw yung araw. walang kuryente. Tapos, bawal magdala ng food. Okay lang. Okay naman yung food. And maganda talaga yung view rito. So, hindi namin kami. So, aakit kami, guys. Aakit kami sa taas. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야 Still believe I can control I miss you baby 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나 말 없이 걸었었던 너와
Bayabas. Ang daming bayabas. Pwedeng pang sigang. Sabi naman doon, pwede naman doon kaming kumuha. Dada yun, no? Saan? 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐 자꾸 뒤척이게 돼 And guys, since wala namang clouds, so hangin-hangin lang. So balik muna kami sa kabana, and dahil hindi kami masyadong natulog, nanguha din kami ng bayabas. So balik na kami sa kabana and papahinga muna kami. Let's go, guys. May taho. Guys, ito po yung itsura ng loob ng kabana. Meron kami moskitero. Ayan, tulog ang aking asawa. Siyempre, pahinga. Pahinga tayo. Hi guys, so nagpa-prepare na kami para umuwi, and nice experience dito sa Ridges and Clouds. Kahit walang clouds kami nakita. Anyways, thank you for watching our video, and please kindly like and subscribe and hit notification bell.